Okay, we're back Aruba, of course. Dito'y Laang 98.5 IFM. Iti idol tayo nga FM. Ket iti na nga baka po, iti tatatlag nga sunata itatay. Ay, ket awan sa bali inuhang taga Nueva Era. Kapatuan Isabela, 39 years old. Ni Joseph Agtarap. Ayan, aduti amuno nang emisuna. Ayan, ibasag pasit no medyo mamahti kayo. Ni Manang Alice Lazaro, itsyage ko na naman, balasiw tao mo ngamin, ti impay title na. And then ti may kadwam ni Rochelle Balikaw, iti Katawan Burgos Isabela, balasiw tao mo lang iti impaulo na, so they did not make it. And nakatado actually, iti nag-text, thank you so much, abo ka kiti nang padas, nga iso ti mga bakngem, DJ Kustula, nga po nga paulo ti dinawat tayo. So, congratulations! Bayaw Joseph Agtarap apo awan sa bali dito yung umay pagmirmeriendaan ti milk tea dito F1 kabatuan. Kaya po sa memoryado na siguro din nga kanta kat isunti na nga bak. And now ato yung napotikan ito orayan tayo at ay intay panang biro kung si Asinro sa marunong apong Ilocano Idol 2019 when 2020 ton next year to the grand finals na. So iti mo na apong Mang Patas, iti gasat na, kat 12 titawan na from Barangay District 1, Kawayan City, Isabela, we have Princess Inigo. Naibag aldaw mo, basang? Good afternoon? Naririnig mo? Apo. Ayan, abot di ka sumasagot. Good afternoon? Po. Anyway, amom ti Agilocano. Amo po. Amom basit. Okay nga rod, kablaawa man, dagiti dumdum nga keng kaka, nagbibuyaken ka, itatangka nito. Batiin mo ang mga gusto mong batiin. Si Mama po. Nasaan si Mama? Ayun po. Ayun. Ayan, batiin mo siya. Good afternoon. Ang pangalan ng mama mo? Elma Iniego. Inigo ba? Inigo. Tama ba yan? Inigo? Inigo. Opo. Ayan, Inigo. Ayan. So, Mama, ano pangalan ulit ng mama mo? Elma Iniego. Elma, ayan. Siya ba ang nagturo sa iyo ang kumanta? Or talagang alam mo kumanta ng Ilocano? Alam ko po talaga. Wow. Very good. I-airplane mo ito baka agidap katamata casing na. Okay na. So, ladies and gentlemen, hantay nga pabayaganan. Iti umana po nga contestant tayo, nagtaod iti District 1, Barakawayan City, Isabela, Miss Princess Inigo. Inyawas ko, to'y napudno, nga iyat ko. Awan sa bali, anagikot, daytoy puso. Nang namnamaak, akasta kamit kanyak, nga mitilikudak, lipliputam na. Pinamati na, asyak laeng, di tanaken. Ngem gayam ta, dua kami, apat-pat kem. Jak maawat, nga adain na kagudwa, di tapuso
matinang asyak lae